Okay mga kamatis mga kaibigan nasa international news na naman tayo eh tagal na nating hindi nag a kay buloy na content no so ano ba nangyari dito si Ray William Johnson po kasi isa yung uh, international youtuber Naman matagal na siyang youtuber as in if I'm not mistaken uh, to, uh, as early uh, mas nauna pa siya kila PewDiePie kung hindi ako nagkakamali ah uh. Uh, ganun na siya katagal. So, that's what, 2009, 2005? Ganun na siya katagal dito sa industry na to. And marami nang, he started uh, as a, parang yung ganito, yung ganitong format na nagko-commentary lang. Ngayon kasi, mas uh, ganito na yung format niya. May, may, ano na, nag, nag uh, parang story time commentary na yung dating niya eh. Tapos may magagandang graphics. It, it's, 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 uh It's a very good format mga matis mga kaibigan. So panoorin natin ito, okay? Sa so, Kasi nga it's about Kebuloy. And I'm being threatened with a yeah. lawsuit. Let me explain. A few months ago, I told a story about this turd, Apollo yeah. pool boy or whatever the hell his name is. Apollo si Apollo kay In case you forgot, he's the guy from the Philippines who claims that he's the son of God. And he's. so forward lang natin ng konti, kasi baka may copyright claim, may copyright claim tayo eh. Kasi ang point nito kasi pinagsosorry siya ni uh, nung uh, na, hini, uh, hinihingan siya ng retraction nung mga abogado ni Kapuloy. Shoutouts kay Atty. Torion kasi si Atty. Torion na nagsend nito. grabe yung uh, cease nila. Ano? Sobrang detalye na halos. Halos parang complaint na yung itsura eh. So, uh, pero insistent si Ray William Johnson na nah well, na natin. Natin are each of these governments just making it up ito, ito. of the same crimes together on this that means that they are each in their own right independently accusing you of the same crimes in their respective countries ito. are each of these governments just making it up what to make you look bad Sir? well uh, in fairness naman kasi, uh, innocent until proven guilty and Ah uh, mabibigat yung allegation ng dalawang gobyerno. Uh, I think uh the same country uh shares the same uh, constitutional rights na you are innocent until proven guilty. So I think yun yung linalaban dito nung mga abogado ni Kebuloy. In fairness lang, just to be fair, ah uh, na hindi pa kasi uh, hindi pa kasi guilty si Kebuloy. So if hindi pa siya guilty Uh yung allegations are just, are merely allegations. Sir, you aren't important enough for world governments to just make shit up about you. And what about all the witnesses who came out yeah. against you? Are they all just making it up too? The Filipino police identified sixty-eight sexual abuse victims. Sixty-eight! Bro, you're putting up Bill Cosby numbers. And now, grabe yung Bill Cosby, parang <laughs> Bill Cosby numbers eh. O, now, now that it's all gone public, people like me are talking about it, and you're gonna try and threaten us and silence us with lawsuits. Yan kasi yung mahirap dun eh. It's a public matter now. Pero again, uh, these are all allegations. Ang ang akin lang kasi sa nila ide demand si Ray jo si Ray Johnson sa ah uh, sa Amerika ba, ba sa Amerika ba or dito kasi I think uh, well uh, they ca very capable yung mga abogado ni Kibuloy to sue him kung saan man nandoon siya pero sana intindihin na lang sana ng mga abogado ni Kibuloy na people can talk people can talk people will talk uh, this is almost similar doon sa chokes to go na issue kung naalala niyo yon Ah, 'di ba nag nag nagpadala na dream niya ata ng ah uh, uh, nag nag apologize din yata ang Chooks to go kasi nga ah uh, parang parang in the wrong yata sila in the in the they don't want legal trouble. So, alam mo 'yun, it, it, tapos I, I do believe na meron pa silang hindi ko lang sure pero Uh, I think this is not the first time na nag-send sila ng cease and desist sa mga tao. Pero karapatan kasi nila yan eh. Yun yung hirap dun eh. Uh, pero sana lang ano, uh, well, it's, in the, it's actually hindi lang naman si Ray William Johnson yung gumawa ng ganitong mga klasing video about Keke Buloy. Si Muta Harden, di ba? Si... Uh, uh, some ordinary gamers din gumawa siya kasi lagi ako nanonood dun eh na, na naglabas ng mga komentary about kay Kibuloy. Kaso nga lang kasi kunyari, pag naki, narinig niyo si uh, si Mutahar na mag uh, mag mag-commentary, lagi siyang may allegedly ganyan or in my opinion, kinaqualify niya laging sinasabi niya. Dito kasi medyo hard yung dating ni Ray William Johnson, pero in my opinion sa tingin ko kasi karapatan niya 'yan, uh, freedom of speech and expression niya 'yan. Well, Ah, uh, hindi natin alam kung gaano kalakas yung freedom of speech sa America. Pero in my opinion, uh whether or uh, ano talaga eh, kasi very public naman to eh. So, you know, it's very hard to control what people will say, di ba? Tuloy natin. Okay, Apollo, let me make this clear so that you can understand it. When I made my video and suggested that you're a sex trafficker, what I really meant to say was you're a sex trafficker. L let me say that. <laughs> Di ba ano yun? Medyo hard yun. Ah. Ibig kong sabihin, ah, ah, hindi niya sinasabing alleged. Kasi dapat uh, you have to qualify what you're saying uh, as an allegation. Kasi nga, up until the time na mag-guilty si Kibuloy, these are just allegations. Gets? So, an ano lang, para lang sa ikabubuti nyo kung magaganitong klaseng content kayo, you have to quali always qualify what you're saying. Kasi you cannot accuse anyone of anything. Although nagigets ko naman yung sinasabi niya kasi this is a very public thing talaga eh. So mahirap talaga kontrolin yung mga komento ng tao. It's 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 almost similar. Walang pinagkaiba yung comment nito ni Ray William Johnson except siguro having a massive platform uh, doon sa mga nagko-comment na naniniwala na yung mga naniniwala doon sa mga allegations ni Kabuloy and they're taking at it as almost at face value, di ba? So, uh, ano lang yan, food for thought lang yan, ibig sabihin ba, uh, mas maganda na yung nag-iingat tayo kaysa sa hindi. Kasi, in my opinion, very capable kasi sila kay Buloy na kahit nasa ibang bansa siya, kaya nilang habulin si Ray. So, uh, pero siya, eh, big YouTuber naman siya, eh, kayang-kaya -kaya niyang i-defend yung sarili niya. Just in the event na pumunta to doon. No? Tuloy natin. Not again. you're a sex trafficker ah, and in case that wasn't clear you're a sex trafficker and if you really don't want people calling you a sex trafficker then maybe oh i don't know try sex trafficking less and if my words upset you i mean if they really really truly upset you ang, ang kagandahan kasi sa mga research ng mga YouTubers hindi sila magsasalita ng kahit ano unless it's properly researched and everything is publicly posted. Hindi sila mag-a-allege ng gagawa sila lang out of thin air. Ah, dito kasi sa Pilipinas, may na uh, napapansin ko ha, ah, merong ibang mga YouTubers na they are making allegations. Kunyari, or they are inventing allegations. Yun yung, mali yun yung isang tingin kong iba, nung, ibang, iba ng mga YouTubers na foreigner versus uh, YouTubers na mga uh, international YouTubers versus yung mga sa atin. Uh, sometimes kasi dito sa atin hindi well-researched yung mga ginagawa eh. Uh, although, although merong mga content creators na talaga halimbawa si Kaalaman, si Kaalaman kasi lalong-lalong -lalo nung pick niya, talagang nagre-research yan para habang gumagawa. Pero uh, yung iba kasi hindi talaga. Nakikita ko minsan na yung mga type of commentary nila na uh, kahit yung mga ba alam alam mo kasi kailangan alam mo yung mga basic nitong mga ganitong klasing uh, ano eh uh, yung mga basic na kung paano magsalita kung paano mag uh, sa YouTube kasi pag nag pag nagkamali ka diyan tapos na chamban ka madedemanda ka mahal 'yun sobrang mahal 'yun tuloy natin Then feel free to come to the United States. Oh, that's right. You can't because you're wanted by the FBI for Pero pwede pa rin siyang pwede pa pwede pa i-represent si Kebuloy ng uh, lawyers niya uh, sa United States. Pwede 'yun eh kasi nga uh, I think merong representation si Kebuloy na handling sa US if I'm not mistaken, uh, uh, uh he handling yung case niya sa US. And may, may na siya diyan. Natin. What was it again? Oh, that's right. Sex trafficking. Oh, and, and by the way, while I got your attention, here's something else I want you to think about while you sit there in a Filipino jail. Uh, sa Pasig lang yan, eh. lang dito, Sir, yun. you are not the son of some god. You're definitely not Jesus. Hell, you're not even a free man. You in fact are a con artist, a cult leader who apparently Grabe. can't even get laid without coercing kids into it. You're basically the Filipino Diddy. So Oh no. <laughs> okay, nun, i uh, hindi ako pero you know, I kind of agree with what he's saying. I only agree at <laughs> Kayo, agree ba kayo sa sinasabi niya? Well, may mga expletives nang sasabihin dyan si Ray William Johnson. If I were you, uh, watch it kasi talagang very passionate yung kanyang sasabihin kayo. Kay Pero, I implore everyone na magingat lagi sa mga binibitawang salita dito sa social media. Uh, kung pwedeng, uh, alam mo yun, mas maganda kasi yung safe than sorry. But, you know, I get him and of course, uh, yung freedom of speech and expression naman siguro sa Amerika is a lot more potent than dito sa Pilipinas. So, paano? Yun lang naman. Gagay mga lods.